interview ko sa inyo bro, parang Record. nag-start na? Bro, matanong ko ulit bro. Gaano ko kayo kasaya ngayon? Walang makakapantay sa aking kasiyahan sa araw na ito. Sabi ko nga, masaya ako. Very interesting. Sacrifice talaga. Wala na akong masabi at ang huli ay sana ang aking panalangin ay tingin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa unang-una sa personal interest ko, pangalawa sa mga kapatid kong Muslim, pangatlo sa mahal ko sa buhay sa kabilang dagat, at pangatlo yung mga kasamahan ko sa trabaho, sana ibigyan sila ng lakas ng katawan at magandang pag-iisip at sana makabit nila ang kanilang tagumpay. May tanong lang po ako bro. Ilang taon na ho kayo dito sa 28 years. 28 years. So, as sa mga nalaman ko, bagong Muslim mo kayo. Bro, ano yung isang bagay na naging dahilan upang tuluyan ninyong pasukin ang Islam? Well, actually, last 2 years back, I try myself na mag-fasting sa personal ko lang. Then, I feel na okay naman. So, that things that encourage me to embrace Islam. Yun lang. Mashallah. So, sa tingin ko, okay naman. At kung ano yung nararanasan ng mga hindi kumakain, may hirap, ganoon din ang feeling ko. So, talagang sacrifice. Kaya, Masaya bang maging Muslim bro? napakasaya. Mashallah. Although I'm 28 years here, so I just embraced Islam last 2 years back. So I think Nakuha mo naman ba ang lahat eh? nakuha ko naman. So, ika nga sa aking kumpanya, totoo naman, nakuha ko top position sa management. Kasi ang iba kasi nag-embrace ng Islam dahil sa unang-una sa yung advantage na sila, personal interest nila. Pero alhamdulillah ho kayo iba eh. Buong puso. Pero sa akin, hindi na siguro, sobra-sobra na kung ano yung aking ambisyon. Magmula noon, nakuha ko na ang pinakamataas na posisyon sa kumpanya ko. Salary-wise, okay naman. At mga Ano ang pwede nating ano yung ang una ninyong natanggap na opinion mula sa inyong pamilya nang nag-Muslim kayo? Well, actually, until now, hindi pa sila sangayon sa akin. Especially my wife with me at this time. Talagang nag-object. So sometimes ganun-ganun pa ako. Dahil kasi someone really objecting. Pero siguro, sa bagay ako ang the head of the family, ako masusunod. Sabi ko sa business ko, ikaw nang magpantalo, ako magsasaya, kung ikaw ang masusunod. So ganun pa man, I use my principles na itong pinasukan ko ito ay siguro naman hindi naman masama. At dito ko nakita ang tunay na daan paano makarating sa paraiso. Bro, ano yung dua mo para sa iyong pamilya? Especially sa iyong asawa? Sana makapag-embrace din siya sa Islam. Amin bro. Say amen. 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 Yun talaga ang aking pinagdarasal araw at gabi. Mashallah. Thank you bro. Jazakallah khair bro. Si Brother Batikin bro, alam ko talagang mahirap ang pumunta sa Dawah Center mula sa Kalayaan, pero nagagawa mo pa rin pumunta doon. Isa ka sa mga estudyanteng nag-expend ng sarili mong pera para mapunta lang ng Dawah Center. Bro, pwede rin bang malaman kung bakit kayo nag-embrace? I can explain more about me. I really happy that Sa Tagalogin mo bro. Bisaya ka ba? Bisaya. Oh, Bisaya ka bro. May problema bro. Ako sulod ko nining pagka-Muslim. Sa tawag ni Allah. Kay sa amo 9 years akong nagserbisyo sa simbahan. Ilan bro? 9 years. 9 years? Bilang ano? Kuha ng pari, para assistant o sakristan. Buti hindi ka naging pari bro. Malapit na, muntik na. Pero yun nga, pinangakuhan ako ng pari na paparalin niya ako. Siya mismo, pero tinanggihan. Kasi siguro yun ang
Yun ang gustuhan ng... na maging Muslim ako kasi Masaya ba bro? Maging Muslim? masayang masaya kasi hinanap ko yung katotohanan ba. Kasi noon dati kahit nag-service ako sa simbahan, magulo pa rin yung buhay. Magulo. Inshallah. Lagi kami nag-aaway ng asawa ko. Hindi niya ako naintindihan kahit isiservisyo na ako sa simbahan. Pero sinikap ko pa rin. Kahit na napunta ako sa Saudi, okay nag-abroad ako, nag-expect ako na mag-abroad ko. Inano ako niya, parang sinalungat yung mga plano ko. Parang ayaw niya, masinso ako, masinso kami. Kaya lagi kami nag-away pa kung ano ang mga plano ko para umangat kami. Talagang ayaw niya kung mag-abroad. Pero sinikap ko pa rin sa sarili kong pamamaraan. Kahit maraming hadlang ba. Ito rin ang tawag na sa akin ng Allah na hinanap ko kasi yung katotohanan ba. Kasi sa Katoliko, parang hindi ko na mismo. Hindi mo naramdaman? Maraming pagkakamali na tingnan ko ba kahit pare. Pero tao lang, naiintindihan ko lang rin sila. Pero nang niyaya ko ng pare na mag-aralin ako ng seminaryo, talagang inisip ko na kasi lumabas yung pagkatao ko inisip ko na marami rin kasalanan sila ba. Nakikita ko kasi alam ko yung buhay nila kasi nandoon ako palagi sa simbahan. Yung hinanap ko at saka yung parang inisip ko ba na pinagsama ko yung scientific at saka religion, inisip ko. So, Dito nakita ko sa Islam Ano na yung bagay na pwede mong i-share sa mga pamilya mo na maaring magbago ng kanilang pananaw tungkol sa Islam? marami tuturuan ko sila sa pamamaraan ng Islam, sa buhay, paano mamumuhay ang Muslim, ang Islam. Yun ang i-explain ko sa kanila. Hindi ka na magpapari bro? Hindi, unti-untiin ko lang para malaman nila o maintindihan nila pa. Inshallah. Pag-aalupin ka ba bro ng mga kapatid na gusto mo maging imam? Papayag ka? Inshallah. Anong feeling mo ngayon na nakaupo ka dito sa harapan ngayon? Sige na, bro. Kapil ko yung maganda. Magbisaya ka uli bro. Akong naramdaman na malipayon kayo. Malipayon. Ano yung sabihin na malipayon bro? Wala ko wala ko mag-expect nga makaabot ko nining lugar nga dito ra ko sa Pilipinas. Sa una bata pa ko manugway ra ko kanang kanding na ba sa siguro ko gitawag ba para si David ba. Tawag nga ito Oo nya. Ka Brother de la Sierna, anong pwede mong i-share sa mga kapatid tungkol sa mga experience mo na pagpasok sa Islam? Mayroon ka bang experience na paghihirap na ginawa rin ng mga Muslim? Sa una, mahilig ko magbasa ng Biblia ako. Pray God Jesus Christ, magdasal hanggang tarapa ng inagaya lang ko hanggang naabot na umabot ko ng puta ng umabot ko ng Dubai hanggang basa binigyan ko ng basahin hanggang nag-Islam ko last 2005. Alhamdulillah na Pero masaya ka ba ngayon bro? Masaya ka ba ngayon? Alhamdulillah. Umiyak ka eh. Alhamdulillah. Sana ipagduha ko ako sa maging Muslim akong mga anak. Huwag mo kalimutan bro. Alhamdulillah, kulo Musliman oda. Kulo Musliman. Hindi, yung gusto ko yung special bro para sa akin. Doa ta kayo. Pagduha mo ako bro, ngayon na. Alhamdulillah. Pagduha mo ako ngayon bro. Alhamdulillah. Ano bang dua mo pwede sa... Ano bang dua na pwede bibigay sa akin? Sana makapasok sa paraiso. Sana mapasok ta sa lahat ng paraiso. Tayo lahat inshallah. Amen, amen. Amen. Amen! Ikaw bro, anong dua mo ngayon? Alam ko, binata ka pa. Makakita ng magandang asawa. Sana taparin lahat ng mga dua ko. Amen. At maging ang pamilya ko sana may kaya